Kamusta? Yndai Cecilia here. Ngayon magluluto tayo ng Puto Maya. Ito ay isa sa mga favorites ko. Ayan. Ito yung mga ingredients. We have to measure 4 cups of sticky rice or malagkit na bigas. Yan, 1. Then this is 2. This is the 3rd cup now. Then 4. Yan, that's the 4th cup. Then, hugasan lang natin para mawala yung mga abog. Ano ba yung abog? Abog. Yun. Dust. Yan, wash thoroughly. And we have to add 1 can of coconut milk. Yung 1 can ng coconut milk ay equivalent siya ng 1.5 cups. Actually, pwede nyong lagyan ng more than 1 cup. Kaso, I tried it last time. Hindi gaanong naluluto yung ano. So, kasi itong rice cooker way of cooking it. Dinagdagan ko lang ng water. So, siguro masyadong sticky itong coconut milk ko. Kaya, lagyan ng 2.5 cups of water. Kasi kailangan yung volume ng rice is equal to the volume of the liquid. So, dahil 1.5 cup lang yung coconut milk natin, dagdagan natin ng 2.5 cups of water para yun, magiging 4 cups yung total liquid natin. Then add sugar. Brown sugar. Para medyo may kulay yung ano, yung puto. So, actually, yung iba gusto like much sweeter. Kaya, 2 cups or more yung nilalagay. Bali, more, half ng ano, ng bigas, but I do it lesser, so I use 1 3/4 cup of sugar, then add 1 tablespoon of fine sea salt. 1 tablespoon, depende kasi yun sa alat ng salt. Mas okay kasi pag medyo may maramdaman mo yung alat sa puto. Haluin lang, halo. Yan. Ito ay using rice cooker. Then we will add 1 tablespoon of ginger.
Pwedeng dagdagan ng ano, pag gusto nyo mas mabango. Actually, gusto ko rin yung mas mabango eh. Kaya ito, more, nakabundo. Parang nearly to, ano na, 2 tablespoon na ng ginger. Pag sobrang dami naman, mapait yung ano. Yan, ihalo lang just to make sure na ano, ma-distribute yung ginger. Then ito, ready nang isa lang sa rice cooker. Yan, just the same way as you cook your daily rice. Yan. Salang na sa rice cooker. Tapos aantay lang tayo. Yay! Yan, ready na. Ready na to. Actually, ito pwede nang kainin, but it's good to steam it. Yan, ready ko na yung mga ano, yung mga dahon ng saging. Kailangan natin itong steam. Yan, see? Kita nyo? Ready na. Then, ito yung mga dahon ng saging, ano mo lang, i-shape mo lang na triangle. Ito, hinugasan ko. You don't need to wipe out the water. Kasi, steam naman to eh. Kailangan mababasa pa rin ng tubig. Kaya, yan lang. Kailangan lang hugasan para mawala yung mga puti-puti. Kasi minsan yung dahon may puti-puti. Yan. Hugasan lang. Then, ilagay natin yung mga yan. Lahat. Yan. Ubos na. Nalagay na lahat sa dahon. Then, we will steam this now. Ready na. Ready to steam na. Excited na ako. Gusto ko nang kumain. Yan. Tiding. So, i-ano mo lang, pataas yung opening para hindi mabasa masyado. Yan. See? Triangle. Fill lang. Fill up lang yung dahon. Fill up lang. Yan. Madali lang itong gawin. Ako nag-isa. Ilang lang. At saka, ito, lazy way talaga na magluto ng puto. Kasi, you just use your rice cooker. Yan na. Yan na yun. Then yan, steam na natin for 30 minutes. Yan. Actually, pwede more than 30 minutes pag gusto mo yung talaga yung smell ng dahon. Ma-sip through sa puto, yung puto. Kaya, yan. Yan na. Brown na yung dahon. At saka, pag nag-steam, mas lalambot pa lalo yung puto mo pag na-steam na. So, yan. Eating with sikwati. Yan. Sikwati pa more. Oh, diba? This is Yndai Cecilia's lazy way of cooking Puto Maya. Yan. Oh, diba?
Yndai! Banat! Thank you for watching. Till next time. Thank you very much, guys. Please don't forget to hit the subscribe button now and tick the bell so that you will be updated with my videos. Thank you. Bye-bye. Bye.